이해하고 싶어 춤을 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 뛰어나나 싶어 Init, charot! 손 아파도 우주 비행하고 싶어 Sabi ko na Barbie. 나는 내면의 건지 패딩 입은 애가 돼 Hey skyscrapers! Welcome back to another vlog. So today is July 1, Saturday, 1:26 p.m. and it's been a long time since my last sit-down video or vlog. I've been busy lately since meron kaming bagong ni-release na product sa Skyepify, which is the mask chains. And it's currently out of stock. So, medyo free time ko ngayon, kaya nakapag-vlog ako today. Wala pa pala akong ligo, just woke up. And nung kahapon, I attempted to do a vlog, pero hindi siya natapos. Kasi, nung tinignan ko yung video, parang wala, ang pangit, ang haggard ko kahapon. So, hindi ko na lang siya tinuloy. Pero yung ginawa lang naman namin kahapon was, I went to the doctor. Nagpa-check up ako. It's another story. But I'm taking medications na and stuff like that. Tapos, kaninang umaga, nakalimutan kong uminom ng gamot. Anyway, for today's video, it's just gonna be an update, life update, or I'm just gonna bring you guys with me on what I will do for today. So yeah, if bored kayo or wala kayong magawa, pwede nyo ako samahan sa vlog na to para, wala lang, bonding time, ganon. But before we proceed to the rest of this vlog, maliligo muna ako para fresh tayo and maganahan tayong maggalaw-galaw. Anyway, meron pala akong biniling shampoo kahapon and it is the Keratinplus Shampoo Daily Nourishing Soft and Smooth with Aragon Oil and Ceramide. One sachet is only for 5 pesos, so I got 4. Tapos, meron ding other variant, Keratinplus Shampoo, Hair Fall Control, Strong and Healthy. Pero ito muna yung gagamitin ko para maging soft and smooth yung hair ko today. Tingnan nyo naman yung hair ko, tinubuan na siya ng black, so magko-color ulit ako ng hair. Anyway, maliligo na ako and I'll be right back. Adios! Hello everyone! Tapos na akong maligo and kukunin ako ng cousin ko. So, I have to bring my meds, which is this one. Para sa, para pang lunch. Kasi, feeling ko doon ako magla-lunch or something. Yan ang sabi ko. Kakaligo ko lang, pero parang ang fresh ko na. Para ako naka-makeup. Hindi ako naka-makeup, hindi pa ako naka-skincare. Pero magsi-skincare tayo real quick kasi papunta na daw siya dito eh. So, I'm using the hydrating serum from Ilana Mineral. Hey, merong tumatawag sa akin. Wait lang. Hello? Hello, Hello? Wait lang and then left. yes, the wrong. Oh, sige. Bye. Bye. Aping. Okay, andito na siya! Sinabi ko kasi sa kanya na ipapatry ko siya sa shampoo na ginagamit ko ngayon. Hindi ko alam if meron sila nito sa store nila or sa tindahan nila. Pero, itry ni. Tuwing pumupunta siya dito, wala talaga akong, hindi ako naliligo. Ang aga-aga niya magmamotor kami papunta sa kanila and baka mag-wonder kayo bakit wala silang helmet. Bawal kasi yung helmet dito. Bakit? Nga nung bawal gani? Because of krimen. Ano say krimen? I-explain ba? May nangyaring, krimen sa daan. And then? And the killer was, Wearing was helmet. wearing helmet that time. Kaya pinagbabawal na yung helmet sa amin. Kaya pinagbabawal. Suspended. Hindi pinagbabawal. Suspended. Suspended lang. Wala. Wala ko sa ulan. Wala, parang uulan ngayon. Wala naman nakasunod guys, so safe. It's safe. This is Rotonda. Pero mga street foods dyan, mga karinderya, fruit stand, etc. Para siyang supermerkado. If nasa Cebu tayo, supermerkado yung tawag sa kanya. Nandito na kami! Hello! Bitch! Say hi!
may stitch. Stitch. Magmamotor sana kami pero umuulan. Ang lakas ng ulan. So, hindi kami makapag-drive. Yan po ang ginagawa ni Claire. Nagbabantay sa tindahan siya. Pamunta sa ulan. Nagbabantay sa tindahan. Pero pag walang tao, naglilinis. Charot! Bot-bot. Karon. Pag ikaw rasa. Okay, meron na kaming naisip gawin since umuulan. Magcha-challenge kami and this game is what you call telepathy challenge. Bulol ka, girl. Okay, so first, sky color. 1. So, Ang ingay ng motor. Number. Next, number. 1 to 10. 8! Brand sa cellphone. Okay. 1, 2, 3. iPhone! Apple wala! iPhone. City in the Philippines. Okay, go. Pagdiyan! Saguat mong kag-answer na ako. Pagdiyan! Mong gano'n. Milk tea. Milk tea ha, there is sa Pagadian. Milky shop. Oh, milk tea shops. Okay, 1, 2, 3, go. Infinity! Happy feel ka po. Na, gagi. Dito! Sila pala yung may-ari ng Ohana Cafe. I forgot. Hindi niya sinabi Ohana. Ate Kathleen, if you are watching this, alam mo na. I am evicted. Evicted. Forced eviction. Brand sa clothes. Clothes. Brand. Kaya branded ha. Sige, 1, 2, 3, go. Zara! Makeup. Okay, go. Maybelline! Okay, shoes na ka ng mga rubber shoes, sneakers. Sige. 1, 2, 3, go. Nike! Tagan ko pa, Skechers mo ingon. Baka after, mag-graduate ako, maging criminal na lang ako. Hindi na maging criminology, So, ayun, I think this is gonna be the end of this vlog. Thank you guys so much for watching. I hope you guys liked this video. If you did, please give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you wanna see more of me. By the way, yung Keratinplus na shampoo kanina, mabibili niyo siya sa Watsons, sa mga participating stores, sa Shopee, pwede din, sa Lazada. I will leave the link down below in the description box if you guys are interested. Kasi, I highly recommend it kasi ang ganda ng hair ko after using. Kahit ngayon ko pa lang siya nagamit. So, pinapatry ko din siya sa cousin ko kasi medyo frizzy yung hair niya. Babalitaan ko na lang kayo sa next vlog ko kung anong result sa hair niya. O, diba? Mustak. Oh, wow! Hindi pa ako nakasuklay and everything. So, yeah, that's it for today's video. I hope to see you guys next time. Don't forget to reach your dreams because the sky is the limit. Bye! Bye!